Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Ayan, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, subscribe nyo na guys. Ayan, para update kayo sa mga aking mga video, sa mga tutorial video. So ngayon guys ay tuturo ko sa inyo kung paano ba kumuha ng PSA and birth certificate na PSA na, tapos through online. Kasi kadalasan ngayon kasi guys online na yung transaction nila, pati yung pagbabayad. Tapos pag kuha ka na ng online ng sa PSA, pwede mo siyang ipa-deliver, basta mabayaran mo siya online din. So let's start. Hindi po tayo dito sa search lang natin dito PSA. Ayan. Ayan na kasi yung bago ngayon, hindi na NSO. So click nyo lang yung online, and then punta tayo sa pinakamismong website nila. So ito yung pinaka-main website nila. Kailangan pagkukuha tayo, doon tayo sa pinaka-main website ng PSA. So after nyan guys, ito din tayo dito sa public services. Tayo dito baka yung internet natin tayo sa birth certificate. Birth certificate, and then birth, ito birth. Isa birth. Pwede kayo kumuha dyan sa marriage certificate, marriage certificate, yan. So dito tayo. Ito yung mga information yun. Complete name, yan. Information to be provided for the issuance of birth certificate. Dito yan. Diyan yung requirements niya. So punta tayo sa after nyan guys. Ayan, kailangan tayo dito yung mismo kukuha ng yung PSA birth certificate. Siya mismo yung mag-fill up nito. So yan, basahin nyo lang itong mag-a-upload nito. Important. May mga instruction dyan. So okay lang natin yan. So punta tayo sa step 1. Yan, ito lang guys, step 1. After nyan, ito yung mga i-fill up nyo. Your name, your delivery address, zip code, telephone number. A few moments later. Kailangan natin dito valid email address. So ito nakalagay. Tapos since hindi naman tayo kailangan ng birth certificate lang yung kailangan natin na request, i-click nyo lang to. Ayan yung mga kailangan meron kayo yan. So punta na tayo dito sa click here to request now. Dito tayo para makapag-fill up na. Tapos accept nyo lang. I accept. So ito yung dito guys sa requester's name. So last name natin, halimbawa Gildore, yan yung full name natin, first name, and then dito naman is initial. So country is Philippines. So country natin is Philippines, Tapos dito guys, sa gilid makikita nyo yung babayaran.
Pag birth certificate, per copy is 330. Kasama na yan sa delivery yan. May charge na yan. Pag sa Senomar naman is 430. So same lang yung marriage tsaka death certificate. Sa birth certificate 330. So delivery the documents to the embassy. Check nyo to. And then pag wala naman, since sa Manila naman tayo, pag local lang, nilang yan. So dito guys is yung yan yung address natin, yung mga 2868 Tramo Street. Tapos dito naman is 113. Yan. Sample lang yan guys. And then Pasay. So kailangan din yung fill up kayo dyan complete address. So delivery province, so kung nasa kayong probinsya, halimbawa Manila or Cavite, papalisin sa Cavite. Municipality, halimbawa Trece Martires, and then yung zip code niya is 1409. Sample lang yan kung anong zip code ng Trece Martires. And then after nyan is yung telephone number or mobile number, like 0, sample lang to, 09611-2079. And then kailangan natin ng valid email address, like, and so kailangan yung valid to valid yung na-open nyo yung email address nyo .com. And then tax identification number is pwedeng wala na yan kasi optional na yan. And next nyo lang. After nyan, next. So ito, please confirm if the following details are correct. So double check nyo lang para pag hindi, pwede nyo siyang i-edit, i-change nyo. And delivery schedule na is 8 AM to 5 PM Monday to Friday except holidays. So wala siyang And then after nyan, confirm nyo lang. Pagka confirm nyo guys, tapos click nyo to, birth. Since birth certificate or PSA yung natin. So where there correction amendment, was there any correction or amendment, sample. So no natin. And then were you able to previously get a copy from PSA? Bawa no natin kasi first time. And next nyo lang. So ito na yung next. So kung ilang kopya yung kailangan nyo, pwede yung 1 or 2 or other. Pag other, lagay nyo kung ilan. So halimbawa 1. So dito naman is sa to, name, maiden name if married. Ayan. So name mo to dito, halimbawa last name. Ayan. So fill up nyo lang, tapos place of birth is halimbawa Leyte. Fill upan nyo lang to ng yun. Dapat yung pagka fill up nyo dito is tama, exact yung mga information. Leyte, tapos
municipality namin is Sugod. Anyway, Southern Lake. Tapos dito is Sugod. Ayan, tapos dito naman is birthday. March yan. 3, tapos 1988, yan. 1988 or blah blah blah. Tapos last name, fathers, Lore, tapos first name ng father nyo. So, kailangan kabisado nyo yung ano ni guys, yung pangalan ng papa nyo, tsaka sa mama nyo, yung dalaga pa siya, yung apelyido niya. Bawa, last name ng mother ko, bawa yan, Gaton. Yung first name niya is Lucia. And then middle name niya yung pagkadalaga. Dito naman sa tatay ko is middle name niya is Bernales, yan. And dito naman is Borabo. Tapos i-check nyo lang kung registered late or yet or hindi. So sa akin kasi registered late, so yes ko yan. Tapos registration date, meron din yan nakalagay dun sa ano, sa birth certificate nyo, or dati sa ano, sa yung dati NSO na birth certificate, dati may nakalagay yan kung late registered kayo or hindi, so ilagay nyo na lang yan. And then yung purpose niya is lagyan nyo yung about passport or others or score requirements, so lagyan nyo na lang din about others kaya passport. So dito naman is yung pag iba yung kinukuha na ano, kung halimbawa nanay yung kumukuha tapos kukunin niya yung anak niya rin, ganyan. So self lang lagay natin dyan. And then after nyan, save nyo lang. Pagka save nyo guys, pagka save nyan, mag-a-appear na yun yung ito na yung mga data nyo, mga save na yan. Tapos ito yung babayaran nyo dito pag sa isang kopya 330. Tapos yung bayaran nito guys is may mga branch sila na pwede nyo bayaran. I think Bayad Center, ganon. Parang may ano kayo dyan, yung parang control number na ipiprint nyo sa website, dito sa website na to, ipiprint nyo dito. Tapos pagka print nun, ayun yung dadalhin nyo dun sa payment sa kung saan kayo magbabayad. So hindi ko natin save kasi meron naman na ako. So sana kayo sa sundan nyo, you know. And yun lang po. Thank you.